Kamusta mga ka-DIYers? Welcome back to my channel. At ngayong episode, mag-unbox naman tayo ng isang item na pang DIY. Ako nga pala ulit si Von, ang inyong friendly DIYer, and welcome to Von's DIYers channel. Nabili ko nga pala tong item na to sa LAZADA. Ang seller ay LaiserJ Enterprises. Sulit naman ang presyo at fast delivery. Kaya ako nga pala piniling bilhin to sa LaiserJ Enterprises kasi meron siyang free snap wrenches at syempre dagdag tools na pwedeng gamitin sa pag-DIY. So ito na nga pala mga ka-DIYers ang binili ko, isang Lotus 260 watts na sheet sander. Ito nga pala yung mga kasamang snap wrenches. So buksan na natin ang laman ng box. Mga ka-DIYers, ito nga pala yung free na sandpapers na kasama sa box. Cut into 1/4 sheet size na 120 grit, meron siyang 180 grit tsaka 150 grit na sandpaper. At syempre, hindi mawawala yung manual at ang kanyang warranty card na may libreng brushes. Thumbs up ako sa mga tools na may libreng brushes. For example, nasira yung tools nyo, meron kayong extra na pwedeng gamitin. Ang pinaka nagustuhan ko rin pala sa Lotus mga guys, hindi sila nagtitipid sa mga manuals nila. Quality paper yung ginamit sa manual. Syempre visual, tsaka madaling basahin, straightforward yung information. Yung warranty card ng Lotus, quality din. Syempre yung Lotus gawang Pinoy, pag sinabi nilang quality, quality talaga kahit hanggang sa warranty card at tsaka manual nila. Thumbs up. So, ito na mga guys, yung Lotus 260 watts na sheet sander. Makapal yung kable. As usual. Hindi mo na kailangan ng adapter. Ito yung pinakamaganda sa Lotus din. Hindi mo na kailangan ng adapter sa saksakan niya. Makapal yung pinaka-plug. At syempre yung kable, quality talaga. Solid. So itong Lotus 260 watts na sheet sander na to, mas mapapabilis na ito ang pagpapakinis ng kahoy, lalo na sa mga woodworking jobs natin. At sobrang lightweight niya. Tapos itong on and off switch niya, may cover din, waterproof I think. Tapos yung spongy cushion niya, yung sumusuporta sa sandpaper, very sturdy, tsaka flat na flat yung surface. At ito pa nga palang yung clamp ng sandpaper na to is very sturdy, hindi mo siya pwedeng mabubuksan ng isang kamay lang. Kasi para ma-prevent niya yung pagtanggal ng sandpaper. So kailangan gamitin mo two-handed para ma-open tong lock nito. So that means secure na secure talaga to pagka nilock mo yung sandpaper dito. Hindi ka matatakot na malulusan yung sandpaper pagka ginamit mo siya. Kailangan natin ikabit tong free na sandpaper sa sheet sander. And tingnan natin kung kamusta naman yung fittings niya. So try natin tong isa. Yun nga lang yung pinaka downside nito, medyo makunat na yung sandpaper na libre niya, malutong na. So try pa rin natin. So pinaka madali lang naman nito, ipasok mo lang yung kabilang dulo ng sheet sandpaper dun sa may locking mechanism na tong sheet sander. Tapos
Ganun din sa kabilang side. Make sure lang din na maikaklamp mo siya ng maayos. Etong isa medyo natatakot ako kasi medyo malutong na baka mapunit yung sandpaper na kasama dito. So ganito lang, ipapasok mo lang siya dyan. Ayan. Tapos pagka secure na, saka mo siya ilalak na ngayon. So pag nalak mo, hindi na yan basta-basta matatanggal. So, ganun din sa kabilang side. Pagka alam mong secure na, ilalak mo na lang siya. So, yan. Ganyan lang siya kadali lagyan ng sandpaper for usage. So, yan po ang ating Lotus 260 watts na sheet sander. Magaan siya sa kamay, malambot, tsaka sobrang sturdy niya hawakan. Hindi ka mangangawit gamitin. So, test naman natin. Let's go! So, yun na nga mga guys. Eto, sobrang kinis niya. Madaling gamitin, magaan. Swak na swak talaga sa pang DIY projects mo tong Lotus sheet sander. So, siya nga pala guys, etong Lotus finishing sander, nabili ko siya sa LAZADA ng 1,555 lang. May libre na siyang snap and grip na pandagdag sa DIY tools natin. So, yun na nga mga ka-DIYers, ang isa namang unboxing episode ng ating Von's DIYers channel. Don't forget to like, share, and subscribe. And hit nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bagong DIY videos natin. Tsaka mga unboxing pa sa mga susunod na videos. So, hanggang dito lang ulit mga ka-DIYers. Till next time, peace out.